hawak mo. Ito, labat, di ba? Washing machine. Washing machine? Ganyan maglaba? Hindi ganyan, mother. Paano ba? Diyos me, sister! Like, hindi dito tignan mo si mother. Paano ba? Saan ba? Di ba? Kaya nga washing machine eh. Ma! Oh, Ginagawa mo? naglalaba. Sabi namin gamitin mo yung washing machine, hindi Eto, ka paglalaba. Ito nga, ginamit ko na yung washing machine. Di ba? Oh. Nahihirapan nga ako. Buti pa sa Pilipinas. Hindi ganito. Ang dilim-dilim. Hindi ko Lagyan mo kaya ng ilaw, flashlight, gusto mo? Oh, pengin flashlight. Paano magkakasya Oo, yan. Okay na ba? Oh, sige. Ang liit na rin ng tubig ko. Oh. Okay na tayo, mother, ha? Okay na tayo, ha? Okay tayo, mother, ha? Okay. Ma, anong problema mo sa mundo? Sabi niyo, dito maglabay. Marami pa ba yan? Ay, ang dami pa. Sa Pilipinas, nandito yung bukasan. Ewan ko dito, ba't dito yung bukasan? Dito lang ako. Okay tayo, mother.